The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Sa ating mga masugid na taga-subaybay, live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Sa ating tabang ora mismo update mga kaaksyon, ang 3 taong pagiging alila sa dilim ng Barangay Mabunga, Kamalig, Albay ay ora mismong binigyang solusyon ni Congressman Christopher Salcedo Quitoco. Ang kuryente na noong problema ay naging katuwang na ng buong barangay sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Minsan nga, maisip mo, bakit nangyari to? Sana po may maglakas ng loob na may tumulong na po dito sa barangay namin na magkaroon na po ng kuryente. 3 taon na po kaming walang kuryente. Bilang kapitan po sa Barangay Mabunga, ginagawa ko po ang lahat para maresolba po ang problema natin sa barangay. Kasi po sobrang hirap. Yung hanap buhay po nila medyo naapektuhan. Sa malayong bayan ng Kamalig, isang liblib na barangay ang halos 3 taon nang nababalot ng kadiliman. Ito daw ay dahil sa pagkalubog sa bayarin sa kuryente ng Barangay Mabunga sa Albay Electric Cooperative o ALECO matapos hindi makapagbayad ang kanilang Barangay Power Association o BAPA. Bukod sa kadiliman ay minamalas din daw umano ang kanilang barangay sa mga naihalal na presidente ng BAPA. So, yung humahawak ng BAPA, hindi nabalanse ng maayos yung pera, Yes po. hindi nabayaran. Hindi po nabayaran. Hanggang sa umabot ng araw ito sa mahigit sa 70,000 piso. Saan ba napunta yung pundo ng pambayad ng barangay? Sa barangay po namin, namatay po yung unang humawak. Ayun! 3 po kasi sir ma'am ang humawak po ng BAPA sa amin. Yung una po, si Erwin Mimay, namatay po. Namatay. Yung pangalawa po, dating kagawad po, Nelly Marilia, namatay din. Namatay Sus, din. ang hirap pala, nakakatakot na maging BAPA kolektor. Kuwan pala, parang may sumpa yung paghawak ng Yung BAPA sa inyo. Pangatlo po, si Salvador Tolosa buhay. Ay, upang matuldukan na ang mahigit 3 taong problema ng kanilang barangay, ay agad naman itong inaksyonan ni former Congressman Christopher Quitoco. Pupuntahan agad natin yung sa ALECO, sa cooperative, para maayos kung magkano yung babayaran. Pupuntahin ko na yung tao na ayusin sa ALECO, ipakompute na kung magkano abutin, para kasi alam mo sa isang pagbuhay-buhay kailangan ng kuryente, tubig. Yan ang primary needs ng tao. Thank you
so much Uy, ikaw po. talaga. Ayan! Riente, Basta sagot mo maibalik na po. agad, ayusin natin sa lalong madaling panahon. Kasi nung bata ako, naranasan ko rin yan. Pag nagpa-brown out or naputulan, nag-aaral kami sa gasera, bago matulog, ang ilong ko puno ng uling. Dahil sa ora mismong pagtugon ni Congressman Quito sa problema ng Barangay Mabunga, ay labis ang pasasalamat ni Kapitan Annalyn. Anong pakiramdam mo ngayon, Kapitana, na narinig mo si Kung Quito mismo? Sagot na. Sobrang masaya po talaga. Maya-maya pa ay ibinigay na din ni Congressman Quito ang perang pambayad sa kuryente. Final na billing na inalis na yung mga surcharge. Kinausap natin yung Aleco na alisin na yung surcharge kasi babayaran na at thank you po, Kap. Ito po, pambayad din. Thank you. May staff po kami, Kapitana, na sasama sa iyo para sa bayarin sa Aleco para matugunan agad at maibalik na ang kuryente. Pagkatapos ng aming programa, ay agad naming sinamahan si Kapitan sa Aleco. Sige, sakay. Once po na natulungan natin yung Papa Mabunga na maibalik yung serbisyo ng kuryente, patuloy pa rin po natin na bibigyan gabay. Huwag na po sanang humantong na mag-experience yung walang kuryente po. Matapos sa Aleco, ay agad din kaming nagtungo sa Barangay Mabunga. Kinausap namin ang mga residente roon at isa sa mga nakilala namin ay si Mary Ann Lurilla, isang handicraft maker. Kabuhayan niya ang gumawa ng sinamay. Po, since 2004 po, nandito na po talaga ako sa Barangay Mabunga. Anong trabaho mo po? Handicraft po ako, yung sinamay po. Ayon kay Mary Ann, malaking epekto sa kanyang kabuhayan ang pagkawala ng kuryente sa kanilang lugar. Wala po talaga kaming ilaw. Wala talaga, as in wala. Ang ginagamit lang namin yung tukalor o kaya kayong gasera. One time po, mahirap po talaga kasi bago kami gagawa ng sinamay talaga, yung magasugot pa. Yung abaka na yun, pakalay-kalayan niya to sa aragbagasan, talaga magasugot ka pa. Ang mahirap nun, pag mahangin, nasusunog. Dito ako nung gumagawa, mabuti nga yung ano namin, yung bubong talaga yero. Umakyat diyan yung apoy talaga. Kaya yun talagang pinaka-travel pag wala talagang kuryente. Kaya naman matapos ng 2 taong pagtitiis, napilitan na siyang makikabit ng kuryente sa kalapit na barangay. Noong nagkaroon na ako man ng ilaw, ma'am, yun, temporary. Kasi yung barangay captain sa Salvasyon, tito ko, nung matagal na kami dito nagkailaw, nagtanong siya sa akin kung gusto mo ba magkaroon ng ilaw. Tapos doon ako nagtanong kung pwede kami maki-connect. Bumili ako man ng wire. Hanggang ngayon, doon kami nakakonect. Ayon naman kay Mary Ann, ay regular naman ang kanyang pagbabayad sa kanilang bapa. Kaya nagtataka siya kung bakit naputulan ng kuryente ang kanilang barangay. Minsan nga, maisip mo, bakit nangyari to? Di ba may mga barangay official naman? Minsan talaga masasabi mo yun na, ba't hindi? Kasi kung ano mang problema sa barangay, alam naman natin siguro kung sino dapat mag-aksyon. Ako bilang isang residente talaga, nagtatanong ako sa sarili ko, bakit nagkaganito sa katagal-tagalan? Pero wala naman nangyari hanggang sa ngayon. Ngunit kung si Mary Ann ay mapalad na pansamantalang nakabitan ng kuryente mula sa kabilang barangay, iba naman ang sitwasyon ni Marites Muros, isang abaniko vendor na namatayan pa lamang ng asawa
at naiwang magtaguyod mag-isa ng kanilang 6 na anak. Malaking kawalan po sa akin yung walang kuryente dito sa barangay namin kasi nakakaapekto po yun sa isang tulad namin. Tulad ng isang handicraft po kasi iba-iba yung trabaho ko sa araw kasi nakapokus ako sa mga bata. Tapos sa gabi, yun ang tinatrabaho ko po, yung handicraft nga po. So syempre kailangan ko po talaga yung supply ng kuryente para makapagtrabaho ko sa gabi. Maliban pa sa kawalan ng kuryente, ay doble pang pasanin ni Nanay Marites dahil matapos yumao ng kanyang asawa noong nakarang taon, ay mag-isa niya na ngayong binubuhay ang kanilang 6 na anak. Since December 29 po, wala lang po nung asawa ko lang. Kasi ngayon po, hindi ko maibigay po sa anak ko yung ibang kailanganan po kasi ako lang po mag-isa, hindi ako pa makabalik sa trabaho. Maliit lang din daw ang kanyang kinikita sa paggawa ng abaniko. 150 centavos po. Yung ganito lang po siya, ma'am. Hindi ko pa siya tapos gawin. Hindi rin daw siya makagawa ng abaniko sa gabi dahil sa kawalan ng supply ng kuryente. Kaya naman ang hiling din niya ay manumbalik na ang kanilang kuryente. Sana nga po, ma'am, magkaroon na po, ma'am, para yun kasi yung importante po dito sa amin. Namimiss na namin yung minsan gusto mo bumili ng mga gamit sa loob ng bahay, hindi ka man makakabili kasi wala namang kuryente. Ilan lamang si Mary Ann at Marites sa daang-daang pamilyang apektado ng kawalan ng kuryente sa kanilang barangay. Pero ang lahat ng ito ay napalitan ng kasiyahan matapos ora mismong aksyonan ni Congressman Kito Co ang kanilang matagal ng problema. Sa araw na itinakda ng Aleco ay maagang nagtungo ang Team Tabang Ora mismo sa kanilang opisina upang sumama sa pagkakabit ng mga bagong transformers sa kanilang barangay. Ilang sandali pa ay narating na din namin ang Barangay Mabunga, Kamalig. Mga ka-aksyon, nandito tayo ngayon sa Barangay Mabunga, Kamalig, Albay dahil sa halos 3 taon na wala ditong supply ng kuryente. Sa tulong ni Congressman Christopher Co ay maibabalik na itong supply ng kuryente dito sa Barangay Mabunga. Nakikita natin mga ka-aksyon sa likod na andito yung team ng Aleco dahil katulong natin sila na maibalik itong kuryente dito sa Barangay Mabunga. Hello, sir. Kumusta po? Opo. Sir, ano po yung sinasagawa natin ngayon? Ngayon ba talaga may babalik na po yung supply ng kuryente dito sa Barangay Mabunga? Ngayon po, ginagawa po natin ang pag-energize ng transformer ng Bapa Mabunga since more than 4 years na wala po silang kuryente. So ngayon po sa tulong po ng isa sa na nasa likod nito, natulungan po yung Bapa Mabunga na maka-avail ng supply ng kuryente sa Aleco. From this day onwards, so natin sila ng supply ng kuryente and susunod po natin yung mga member consumers na mag-process po ng mga requirements para po maka-avail na rin po sila ng individual supply ng kuryente. Habang inaayos ng Team Aleco ang kanilang linya, sa gilid naman ay matyagang nagmamasid ang mga residente ng nasabing barangay. Samantala, habang isinasagawa ang pag-aayos ng kanilang kuryente, ay nagkaroon naman ng halalan ng kanilang bagong set ng Barangay Power Association o BAPA. Mula umaga ay inabot na nga ng gabi ang Team Aleco sa pag-aayos ng 2 poste ng kuryente.
Ilang sandali pa ay tuluyan ang nagkailaw ang kanilang barangay. Nalabis na ikinatuwa ng mga residente. Maliban sa kanilang pansamantalang barangay hall, pinuntahan din ng ating team ang ilang pangkabahayan upang sila'y kumustahin ngayong meron na muli silang kuryente. Eto na mga ka-aksyon, may ilaw na sa bahay ni Kagawad Ruby. Ayan. Happy na talaga kami na may kuryente na kayo. Salamat! Ako Bicol at saka kay Kong Sito. Yay! At saka sa alay ko. Okay! Maging ang kanyang anak na si April May at Princess May Gomez ay labis din ang kaligayahan dahil mas makakapag-aral na sila ng maayos sa gabi. Nung wala pa po kami kuryente, para na magkaroon na po ni signal, nagpapanik po kami sa bulod. Masaya po kasi nagagawa ko na yung mga assignment ko. Nakakapag-aral na ako ng mabuti. Maraming salamat po kay Congressman kasi po nagkaroon na po kami ng kuryente. Tapos yung mga bata po magiging masaya na po sila sa kanilang tahanan. Ang dating madilim na mga gabi ng Barangay Mabunga sa Kamalig Albay ay tuluyan na ngang napalitan ng liwanag. Sa ngayon, nakakapag-aral na ang mga kabataan kahit na sa gabi. Maging ang hanap buhay ng mga residente doon ay tuloy-tuloy na din hanggang gabi. Maraming salamat po sa tumulong sa amin dito sa Barangay Mabunga na magkaroon ng kuryente kay Congressman Kito. Ito pong tulong na to na ibinigay po niya sa amin sa Barangay Mabunga. Malaking pasasalamat po namin sa kanya na hindi kayo lumingon na maliit lang kami. Talaga taos puso niyo sa amin na binigay na tinulungan niyo kami. Tiwala po talaga ako kay Kong Kito na tutulong po talaga siya sa amin. Kasi po nakikita ko po kay Kong ang sada. Para sa akin po, para siyang sad ko pong inspirasyon na siya po ang makatulong dito sa aming barangay. Ilang dati madilim, ngayon magiging mailaw na, maliwanag. Maraming salamat po, Congressman Christopher Koo! Ayan mga ka-aksyon, tunay ngang nagbigay ng liwanag si Congressman Kito at ang Ako Bicol Tabang Ora mismo sa buhay ng mga taga-barangay Mabunga. Ayan, maliwanag na sa muli ang kanilang pang-araw-araw na buhay dahil naibalik na ang supply ng kuryente sa kanilang barangay. Mabuhay ka, Congressman Kito. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula naman sa satellite office sa Sorsogon, 10 taong gulang na bata biktima umano ng pangungutya dahil sa kanyang kalagayan. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol tabang ora mismo. Dire-diretso tayo sa ating serbisyo publiko. Dumako naman tayo sa satellite office ng Action Co Center sa Sorsogon City. Isang bata ang nabibiktima umano ngayon ng pangungutya dahil sa kanyang kalagayan. Dahil sa awa ng kanyang ina, dumulog na ito sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang anak. Makakausap natin ngayon si Nanay Maria Cristina Riales. Nasa kabilang linya. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon din po. Nanay, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo. So, naririnig ba? Medyo mahina yung ano. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon din po, ma'am. Opo. Nanay, kumusta po ngayon? Ito pong anak ninyo, Nanay. Ito po siya. Medyo sumasakit pa rin po yung kanya. Oo. Sandali lang, medyo mahina lang. Oo. Okay, ulitin natin. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon din po, ma'am. Okay. Nanay, kumusta po ngayon itong kalagayan ng anak ninyo? Kasi nababanggit po ninyo na ito pong anak ninyo ay nakakaranas po ng pambubuli. Opo. Maaari niyo po bang maikwento sa amin, Nanay, bakit po nabubuli po itong anak ninyo at kailan pa po nagsimula na makaranas po ng pambubuli ito? Nung pong nag-eskwela na po siya, kasi po habang lumalaki po siya, maano po talaga, payat siya. Tapos yung balat niya po, para pong nanunuyot po ang balat niya. Kaya po binubuli siya ng mga kaklase niya. Tsaka yung kupian niya po, lumalaki rin po. Sandali lang, at hindi ko marinig talaga si Nanay. Opo. Nanay, ito pong anak ninyo ay pang-ilan po itong anak si Leonard? Opo, pangalawa po, ma'am. Pangalawa. Opo. Ilan po yung anak ninyo, Nay? 4 po. 4. Opo. Sa 4 na anak nyo, Nanay, eto lang ba si Leonard yung nakakaranas ng pambubuli?
Okay. So, sa 4 na anak nyo, etong si Leonard lang yung nakakaranas ng pambubuli. Bakit, nanay? Etong anak po ninyong si Leonard ay kakaiba po ba sa inyong mga anak? Yung 3 anak nyo po ay normal naman? Opo, kakaiba po siya. Opo. Ano po, nanay, yung kondisyon nitong si Leonard? Base po sa, eto po ba ay napatingnan nyo na sa doktor? Ano po yung sabi ng doktor patungkol po sa kondisyon niya? Kung first time po siya na-confine, 2 years old po siya, ang findings po ng doktor sa kanya is, meron daw po siyang Hirschsprung disease. Yung sa bituka po ang niya. Hindi na po nagsakin masyado ng doktor kung ano yung tawag na disease na yun. Hindi ko naman na po siya Opo. Nanay, pwede niyo po bang mailapit yung mic po sa inyo pong bibig? Medyo malayo po kasi, nanay, kaya yung dating po ng inyong boses ay medyo mahina. Ayan, sige, nanay, hawakan niyo po, ilapit niyo po sa bunganga po ninyo. Ayan. Yun. Okay na po. Okay na po. Okay na po, nanay. So, nababanggit nyo, nanay, na napatingnan nyo na po ito sa doktor na si Leonard. Ano po sa ulit yung binanggit po ng doktor? May Hirschsprung disease daw po siya, ma'am. Heart disease? Hirschsprung po, ma'am. Okay. Hirschsprung. Hirschsprung po. Disease. Palayo-layo ng konti na, nanay. Huwag na masyadong malapit kasi, ayan, konting layo lang. Yan. So, ano po yung sabi ng doktor? Ano daw yung kailangan gawin para po ay gumaling na ito pong si Leonard? Kailangan niya rin po na maoperahan daw po si Leonard para kasi may paralyzed daw po na yan na bituka na kaya mahirap siyang tumunaw ng pagkain niya, kaya lumalaki yung tiyan niya, minsan matagal siyang makadumi. So, ibig sabihin po nito, nanay, hindi po normal yung sirkulasyon ng pagkain at pagtunaw ng pagkain sa loob po ng tiyan ni Leonard. Opo, ma'am. Opo. So, nababanggit yung, nanay, na nabubuli itong si Leonard. Anong klaseng pambubuli po ba yung naranasan po ni Leonard sa kanya pong mga kaibigan or mga kaklase? Na yung balat niya daw po, kasi yung balat niya parang kaliskis ng siguro po dahil po sa dry po yung balat niya, ma'am. Opo. Balat daw po ng ahas, tapos maliit siya sa kaklase niya. Ano po yung nararamdaman nyo bilang nanay na yung anak po ninyo ay nakakaranas po ng pambubuli? Masakit po sa akin, ma'am, kasi kailan po sinasabi ko na lang sa kanya, ipagpatuloy mo lang, anak, ang pag-aaral mo. Yan ang mas mahalaga. Mas mahalaga kasi mag-aaral ka, anak. Kahit po minsan, ma'am, napipilitan po ako vaccinahan siya kasi nga, sasakit yung tiyan niya, ganyan, minsan. Anong grade na po ba itong si Leonard, nanay? Grade 4 po, ma'am. Grade 4, so hindi naman po siya tumigil sa pag-aaral? Hindi po, ma'am. Ayoko po kaya itigil yung pag-aaral niya kahit na minsan uma-absent talaga siya, ma'am. Mas madalas siya uma-absent. Opo. So, sa darating na pasukan ay mag-grade 5 na po. Grade 5 na po siya. So, sa mga na-experience po ni Leonard, hindi naman po siya nagbanggit o nagkwento po sa inyo na parang nawawala na po siya ng gana na pumasok sa paaralan? Minsan po, pero binabanggit ko lagi po sa kanya na sabi ko, mas mahirap, anak ko, hindi ka mag-aaral hanggat kaya niya pumasok, hanggat kaya niya maglakad. Sabi ko, ipagpatuloy niya lang po. Kasi sa kanya rin po yun eh. Tsaka nasasayang din po ako sa taon. Hanggat kaya ipagpatuloy niya lang. Opo. Nanay, kayo po ni Mister, ano po yung pinagkakakitaan? Ano po yung trabaho po ninyo? Ako po, nagtrabaho po ako sa himaya ng Kasag. Yung asawa ko po, naglalaot lang po. Opo, so isang mangingisda si Mister at kayo po ay tumutulong din po
para pandagdag sa kita. Kumusta naman po nanay? Sapat po ba na matustusan ang pangangailangan po ng pamilya, lalo na ngayon po meron pong karamdaman itong si Leonard? Sa totoo lang po, ma'am, hindi po kahit ang kita namin dalawa, hindi pa rin po sapat namin sa namin, sa pamilya namin, lalo't 4 yung anak namin. Saka may sakit din siya. Opo, so hindi po sapat. Nanay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung pinakakailangan po ninyo para po ay makatulong po tayo kay Leonard? Sana po maipagamot lang po yung anak ko at tapos kung kailangan po ng operasyon para gumaling siya at maging normal naman po ang buhay niya. Yun lang po sana hinihiling ko para sa anak ko. Para hindi na po siya mabuli po sa eskwelahan mo kahit saan. Opo. Nanay, makinig po kayo para kayo po ay ora mismong matulungan, matugunan po ang inyong pangangailangan. Makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sidenio, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Opo. Miss LB, magandang hapon. Yes po, magandang hapon po. Apo, Miss LB, napakinggan po natin itong si nanay na ang kahilingan niya po ay para sa kanyang anak na si Leonard na hanggang sa ngayon po ay nakakaranas ng pambubuli sa kanyang pambubuli galing sa kanyang mga kaibigan, kaklase dahil po sa kanyang kalagayan. Ano po ba yung maaari nating maitulong para po kay Leonard at para naman po yung problema ni nanay ay ating matugunan po? Miss Remy, hindi ko po kasi masyadong naintindihan kanina yung interview kay nanay. Hindi ko, nasan po ba yung pasyente ngayon? Opo, nanay, asan po ngayon si Leonard? Nandito po, ma'am. Nandito po, sa katabi ko. So, outpatient po itong si Leonard? Opo. Opo. So, outpatient, Miss LB, ang kailangan lang po nila ay mapacheck upan at kung kinakailangan daw po na maoperahan, yun po yung hinihiling nila para po ay eto pong karamdaman ni Leonard ay ating matugunan. Okay, ganito po yun, Miss Remy, ha. Pumunta po muna sila nanay sa RSU ng munisipyo nila. Pagkuha po ng referral para madala po dito sa BRSMC. At pag nandito na po, kung kinakailangan po operahan, sasagutin po na Ako Bicol Party List kung kanilang babayaran. Ayun, kasi yung tiyan ni Leonard ay patuloy na lumalaki at parang hindi po normal yung kanyang pagtatae, pagbabawas dahil nga po ay meron pong karamdaman itong si Leonard sa kanyang tiyan. So yung balat din niya, Miss LB, ay kakaiba kaya ito ay nabubuli. So nanay, napakinggan mo ba itong si Miss LB na ang kinakailangan daw po ay humingi kayo ng referral sa RHU at pag meron na kayo ng mga requirements, puntahan nyo lang si Miss LB sa kanyang opisina sa Malasakit Center at yung kahilingan po ninyo ay agad-agad natutugunan at gagawin po namin yung lahat ng paraan para po kayo ay matulungan. Yes po, Miss Remy, katulad nga po ng sinabi ni Kong Saldi at ni Kong Jill, lahat po na nangangailangan ng tulong tutulungan natin sa abot ng ating makakaya. Nagbigay po ng maraming bonus si Kong Saldi sa BRHMC para sa mga pasyenteng katulad nila nanay. Opo. So, sa madaling sabi po nito, Miss LB, pag nakuha na po yung lahat ng mga requirements at naidala na po sa inyo, ora mismo po yan, kung sabihin po ng doktor na kailangan operahan, wala na pong aalalahanin itong sinanay patungkol po sa bayarin sa ospital. Yes po, Ms. Remy, pati po yung mga laboratory test kung kinakailangan ng CT scan, kung ano man ang test na gagawin sa bata bago operahan o kung ano man ang gagawin, sasagutin po na Ako Bicol Party List. Ayun! So napakinggan mo nanay, wala na po kayong aalalahanin, sagot na po ng Ako Bicol Party List, lahat po ng bayarin na nasa dyan po sa BRHMC, sagot po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat na po kung gano'n. Ayun. So, maraming salamat daw po, Miss LB. Sidenio, mabuhay ka po at humaba pa sana ang inyo pong buhay para mas lalo pa tayong maraming matulungan. Yes po, thank you so much kay Nanay. Thank you so much kay Miss Remy sa programa po natin. Patuloy lang po tayong umantabay para malaman natin yung programa na Ako Bicol na talagang tumutulong po tayo sa mga katulad natin na nangangailangan ng tulong. Ayun, mabuhay ka, Miss LB. Yan, nanay, si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. So wala na po kayo, nanay, na alalahanin. Ang kailangan nyo lang po gawin ay humingi ng referral sa RHU at dalhin po sa Malasakit Center. At yun po ay kung may schedule na operasyon at ano pa man pong laboratory na kailangan gawin kay Leonard ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, ma'am. Ayun.
Maraming salamat din po, Nanay, at ang hiling po namin ay tuluyan ng gumaling ang inyo pong anak na si Leonard. Maraming salamat po talaga. Ayun mga kaaksyon, yan na naman ang mga natulungan natin ngayong araw na ating mga kababayan na patuloy na umaasa sa tulong din ni Congressman Saldi at ng Ako Bicol Party List. Pero bago matapos mga kaaksyon, ang programa ngayong hapon, nais lang po namin na ipaabot ang pakikiramay ng buong Tabang Ora Mismo team sa pamilya ni partner Joshua Martinez na ngayon ay nagdadalamhati sa pagpanaw ng kanilang ama. Condolence sa partner Joshua at sa iyong buong pamilya. At sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong humingi na or magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng inyong mensahe sa official Facebook page ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa